Hello mga math enthusiasts! Welcome back sa ating YouTube channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. At syempre, nandito na naman si Teacher Maria, ang inyong math buddy, para tulungan kayo sa mga tanong ninyo sa math. At andito tayo sa segment na tugon ni Teacher Maria kung saan ang tutugan ng nating tanong ay tungkol sa activity na ito sa 6 trigonometric ratio. Pero bago ko simulan ng video tutorial na ito, siguraduhin na muna mga anak ko na pindutin niyo na muna ang like button. Sige na. At syempre, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na rin dyan ang subscribe button. At i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kayong maging updated sa mga videos na i-upload ko. Okay na, na-like, na-subscribe at na-hit na rin ang notification bell. Kung okay na, tara na, simulan na natin. Mga anak ko, etong tuga ni Teacher Maria ay dapat segment sa Facebook page natin na Love Mat TV. For now, dito ko muna siya ina-upload ha. Pero next week, i-upload ko na yung mga request videos ninyo sa ating Facebook page. Kaya mag-follow na kayo dito para ma-update kayo. Okay? So, let's have this one. Direction, find the value of the six trigonometric ratios of the theta and then express your answer in lowest term. Okay, alam nyo ba yung six trigonometric ratio natin? Na-explain na ko na to dun sa isang video natin. At siguro, nung nakita nyo, hala, iba yung ano, yung drawing or iba yung ganyan, hindi nyo na pinakinggan at sinabi at nag-request na sa agad sa akin na iba po. Mga anak ko, panoorin nyo muna siya, ha? Kasi, do iba yung given or iba yung uh, pagkakapresent niya, masasagutan niyo rin yung mga gantong klaseng questions kung pinanood at inintindi nyo maigi yung video na yon ha? Pero sige, gawa natin ito ng video guide. So let's have this one. Naaalala? So since ang theta natin ay A, so you will have dalawang given lang yung i-discuss ko ha. Same procedure naman sa lahat. Ibig sabihin ng kinukuha natin dito ay sin A. O, wait. teka lang ha. We have here sin A. O ito muna yung una ha. Bakit sin A? Kasi yung theta natin nasa angle A siya. So ang kukunin natin dyan ay sin A cosine A, and then tangent A. And then, yung ka, uh, ka inverse niya, you have cosecant A, secant A, and then cotangent A. O, yan. Kaya, anim sila. Okay, let's start ha. Sa sine A, Idinis ko na to find force uh, sine it is di diba, sine is equal to opposite over hypotenuse. Pero dapat alam nyo muna, ano muna dito, based dun sa theta, ano ang opposite, ano yung hypotenuse, ano yung adjacent. Yun muna yung gawin nyo, ha? Since eto yung theta nyo, etong longest side nya, lagi nyo i-identify. Ano ba yung longest side? Yung longest side, sya yung H nino. Okay? Yun yung unang i-determine. Ide Tapos, yung side na katabi ng theta, o oh, ito yung theta, ba diba? Yung side na katabi niya, yan yung adjacent side nyo. Okay? And then, yung katapat ng angle, o oh, yung sinasabi nga natin opposite, yan yung O natin. Para mas madali nyo nang i-identify ito. O, oh, sige nga natin, sige nga, tingnan nga natin. So, we have your sign A, is equal to opposite ang opposite natin ay 8 ang ating hypotenuse ay 10 pero nakalagay dito, ba? Diba, express your answer in lowest term. Kung kayang i-lowest term, i-lowest term. Ngayon, kung hindi na kayang i-lowest term, huwag nyo nang ipagpilitang i-lowest term. Baka mamaya nababaliw na kayo dyan. Bakit si ma'am nag-lowest term ako? Hindi ako makapag-lowest term. Kasi baka nga mamaya, yung given nyo, ay hindi naman ka lowest lowest term, di ba? Kasi baka mamaya, sunod-sunod talaga yung procedure na ginagawa nyo. O, oh, nag-lowest term si ma'am. Bakit ako hindi? Naratal na kayong ganyan, ha? Hindi. Depende yan sa given ninyo kasi iniba ko nga yung given. So, ano ang lowest term ng 8 over 10 natin? Divisible siya by 2, di ba? So, you will have here 8 divided by 2 is 4, 10 divided by 2 is 5. So, your sign will be sign A is equal to 4 over 5. Okay? Sa cosine naman, di ba? This is so. Ha? Ayan yung ano nyo, yan yung clue nyo. So, this one naman is ka. Okay? Ibig sabihin, si cosine ay equal kay, yung cosine theta is equal to uh, adjacent A over hypotenuse. Since we have here now cosine A, equal siya kay adjacent. Asan ng adjacent natin? 6. Okay? 6 over yung hypotenuse mo na 10. Okay? Okay. So obviously, pwede ulit itong ilowest term, ha? Okay, divisible ito by 2. Okay, 6 divided by 2 is 3, 10 divided by 2 is 5. So cosine A is 3 over 5. Okay, for tangent naman, so ka towa. Okay, so ibig sabihin yung tangent theta nyo ay equals kay opposite over adjacent. Since meron tayong tangent A, ano ang opposite natin? Ang opposite natin ay 8, ang adjacent natin ay 6. So, you will have here 8 over 6. So, pwede pa siyang i-lowest term, divisible ulit by 2, so you will have 4 over 3. So, eto na ngayon yung tangent A ninyo. Okay, so meron na kayong sine, cosine, tangent. Okay, kung naaalala ninyo, o oh, bakit bumaba ito? Sinabi ko dun sa last video natin na yung second, cos, cosecant, second, and cotangent ay recipro, reciprocal lang naman ng sine, cosine, at tangent natin. Ha? Ibig sabihin, binabaliktad lang natin sila. Kaya nga, itong si cosecant, Tso siya. Ibig sabihin, kung opposite over hypotenuse kay sine, sa kanya, hypotenuse over opposite. Tama ba yung sinabi ko kanina? Pakicorrect nga ako sa comment section kung tama yung sinabi ko. So, cho siya, cho. So, magkakaroon ka ngayon dito ng, uh, isulat ko dito, ah, cosecant theta is equal to hypotenuse over opposite. So, cosecant A is equal to 10 over 8. Kasi ang hypotenuse mo ay 10, ang opposite mo ay 8. And then, so, lowest term mo siya, ako, second A is equal to 5 over 4. Or simply, pagbaliktarin mo lang to 4 over 5, pag binaliktad mo, 5 over 4. O, ba? Diba? Dahil alam naman natin na pinagbabaliktad lang naman pala yan, edi gawin natin dito sa second. So, yung second A natin will be what? Pagbalikta rin mo to. This will be 5 over 3 para hindi na kayo mag-solve. Okay, how about cotangent? Pwede nyo naman din pahabain ha. Pero para hindi na mahaba itong video na to, she cut ko na siya O, Cotangent. 'Di ba? rin mo lang si adjacent and opposite. So that's a 6 over 8. Or pag ni lowest term, binaliktad mo lang ito. So cotangent 8 is 3 over 4. So ganoon lang 'yun, mga anak ha. Ngayon inuulit ko. Kung hindi kayang i-lowest term, wag i-lowest term, ha? Kasi alam ko parang may ano may 17 diyan na wala naman nang ma-divide. Iniba ko lang naman yung given natin. Okay, now paano dito sa number 2? isingit ko na lang dito ha. O, tingnan natin na ang theta natin ito. Okay? O kung nasan yung theta, yun yung magiging basis natin ng parts ng side ha. O 13 5 12. Ano yung hypotenuse natin? Ang hypo hypotenuse natin ay yung longest side at ang longest side ay ito. Okay? Uh, now, ano ngayon ang adjacent natin? Yung side na katabi ng ating theta, which is this one. So, ito ang A natin. And then, for our opposite, yung katapat niya. So, this is O. Uh, now, let's have sine. Sine ano to? Anong letter to? Sine A ulit. Sine A is opposite. O ko dito si so para hindi kayo malito. Opposite over hypotenuse. So, asan si opposite? 5 over yung hypotenuse nyo na 13. Ngayon, eto ba? Malo term na? Pa? Sorry? Hindi na. So, ang swerte. Yan yung sagot. Okay, now let's go to cosine A. Cosine A is ka. Which means you have adjacent over hypotenuse. Ano ang adjacent natin? 12. Ano ang hypotenuse natin? 13. Ito ba malalawis term pa? Hindi na. Oh, sarap naman. Okay, now let's have the tangent. Tangent is, is towa. Tama. Opposite over adjacent. asa ang opposite? 5. Okay, ang adjacent ay 12. So, 5 over 12. Malalawis term pa ba? Hindi na. Ah, sarap naman ng number 2 na yan. Walang pahirap. Okay, now let's go to cosecant A. Sabi natin, inverse lang naman siya ng sine. So, kung 5 over 13 to, edi eh, ito magiging 13 over 5. Kasi pagbabalik ta pa rin lang naman. Okay, how about second A? Second A is, okay, inverse or oh, i-reverse nyo to, i-flip. So, magiging 13 over 12. Ayan na. Talaga naman kayo kung pinakinggan niyo yung isang video ko tapos na hindi na nagpakahirap si Ma'am dito. Talaga kayo eh. O, cotangent A, we have here 12 over 5. Kasi ito lang naman yung pagbabalik na So, basis lang nila yon ha? O, ayan na. Tapos na tong ano na to, part na to. Okay? Gawin nyo na lang yan dun sa 3 and 4 ninyo. Ito yung gawin yung basis. At yung second part, di ko alam kung bakit tinanong pa ito. Find the missing uh, side of the triangle using Pythagorean theorem and determine the ano to, the six trigonometric ratios of each acute angle. So, dapat lang, kumpletuhin nyo ito para magawa nyo yung sine, cosine, tangent ninyo. Ah, okay. Nababa ito. Ito ay 3 ha. Iniba ko kasi yung given. Okay. So, sa Pythagorean theorem, di ba, para makuha yung C, ini-square natin yung mga sides nila. I-add, Ia tas kukunin yung square root. So, having this one, so we have here 4, eto, and then 3. ba? Diba? Pero, i-squared natin sila. So, i-squared natin sila. We will have here 16 plus 9. Now, 16 plus 9 is 25. O, ganun lang siya ginagawa, ah. Now, ano yung squared ng 25? 5. O, ano ngayon yung measure ng hypotenuse natin? 5. So, ibig sabihin, eto yung 5. Ngayon, basis natin, etong theta na to. So, that will be sine A. Okay? Ano ngayon ang hypotenuse natin? Yung longest side. Ano yun? Ito, H. Ano ang adjacent natin? Ito, 4. Ano ang opposite natin? Ito, yung 3. O, saka kanya, kunin ulit. So, sign natin ay so. ba diba? Opposite over hypotenuse. Opposite is 3 over your hypotenuse 5. Hindi na malo-lowest term yan na. Okay? Next, cosine A cosine AA ay ka so adjacent over hypotenuse adjacent is 4 hypotenuse is 5 oh, so you're done with this kasi hindi na pwedeng ilawis term and then tangent tangent A so you have towa so opposite over hyp uh, opposite over adjacent 3 over 4 so you will have your 3 over 4 Ayan na And then, yung kabaliktaran lang, cosecant A is just simply inverting this, 5 over 3. Second A, invert mo lang to, magiging 5 over 4. Cotangent A is equal to 4 over 3. Ayan na, mga anak ko, di ba? Madali lang. Ayan na naman, na-judge na naman ang module kung paano sasagutan. Okay, so mga anak ko, kung nakatulong ako, gamitin ng video na ito para maintindihan ninyo kung paano nyo ba gagawin yung mga sinasagutan nyo dyan. Please i-comment yan dito sa baba. Ah, alam nyo naman na mahalaga ang mga comment ninyo para maapit ang video na ito at makita rin naman ng iba. At sa'yo na nag-request, please i-share mo agad sa mga classmates mo ito. Kasi for sure kung nahihirapan ka, mas nahihirapan din sila. Para, tayo, ah, para lahat naman tayo ay matutunan ng math, edi eh, i-share na. Okay? So, laging tatandaan mga anak ko, Let's spread the love of math. Thank you and mag comment and mag follow nasa Facebook page. Bye!